magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito muli sila kay Music Lovers sa ating tambayan upang maghandog ng isang kanta baka sakaling magustuhan ninyo at maipsanan ang mga pagod ninyo habang kayo'y nagpapahinga. Ito na po. At ikaw rin ang una kong minahal. Ikaw ang una rin na paluha nitong aking mga mata.